What's up, tropa? Muling nagbabalik ang inyong lingkod, Born to Bright. Okay, what's up, tropa? Here we are again, our new vlog. So, meron na naman tayong magandang topic at magandang pag-uusapan. Pero, anyway, may echo, no? Nag-e-echo mga katropa. Mga katropa, ang ating topic ay duplicate CR ng inyong motor o 4-wheel. So based in my experience, i-share ko na sa inyo kung ano ang dapat nyong gawin at ano ang kailangan ng mga papel para kung kayo ay pupunta ng LTO ay hindi na kayo pabalik-balik pa. So kumbaga, one day one hit lang. Dahil ang itong ibabahagi natin ay talagang legit, kung ano ang mga kailangan mo. Ay, actually mga katropa, malungkot ako ngayon. So pero saka na natin yan pag-usapan. At ito muna ang duplicate CR, yung ating topic. Yan, shout out nga pala dyan sa aking darling, sa aking mama Dawn. Yan, shout out sa'yo. Yo. So mga katropa, mabalik tayo sa usapan. Duplicate CR ng inyong sasakyan o motorsiklo. Makinig ng mabuti. Mabuti. Tropa, kung ikaw ay magpapaduplicate ng CR, kailangan ito ay nakarehistro, updated. Kailangan mo yung original affidavit of loss, nakanotaryo, affidavit of warranty, at deed absolute. Lahat yun ay nakanotaryo, plus ID, Xerox ID, 2 valid ID, Xerox ID. Yun lang ang mga kailangan mo mga katropa. At kailangan din dala ninyo ang inyong sasakyan para ipa-inspect, dahil ito ay ini-stencil nila sa kanilang blue form. Yun, tapos chine-check nila yung mga engine number, chassis number. Yan mga katropa, ha. Affidavit of loss, nakanotaryo, affidavit of warranty, deed of absolute, ID, 2 valid ID Xerox, may 3 pirma. At kailangan yung OR updated. Ayan mga katropa, ha. Take note, isa pa, kung ito ay hindi nakapangalan sa inyo, meron kayong deed of sale lang at naka-close naman sa inyo at nakanotaryo na, Nobs, hindi pa rin pwede yon. Unless kung kayo ay magpapa-PNP clearance at ipapatransfer na ninyo sabay duplicate CR, okay? Pero may ibang PNP clearance na hindi sila nag-PPNP hanggat walang original na OR CR. So ganito na lang gawin mo mga katropa. Ito ang aking malupit na payo. Kung alam mo pa kung nasaan ang unang may-ari ng pinagbilhan ninyo, gumawa kayo ulit ng deed of loss, affidavit of loss, nalilito ako, affidavit of loss na siya nakapirma at authorization kung kanino maglalakad, kung sino mag-aayos. Okay, siyempre yung authorization o SPA, kailangan na mention din doon yung pangalan nung mag-aayos o yung ikaw mismo. Yan, kasi para hindi na kayo magpabalik-balik mga katropa, ito na ang aking share sa inyo. Okay, one day one hit lang. Kung ito ay nakapangalan naman sa inyo at naiwala mo yung CR, ito affidavit of loss, nakanotaryo, updated ang OR o yung rehistro,
affidavit of warranty, naka-notaryo. Deed of absolute, naka-notaryo. Deed of absolute sale, parang siyang galing sa company, para siyang galing kung saan galing sa kasa. Kung wala man nun, okay na yung lang, affidavit of warranty at affidavit of loss. Yan. Tapos, 2 valid ID ninyo, Xerox with 3 sign. Yan po yung una, kung nakapangalan sa inyo. Yung pangalawa naman, ay kung hindi sa inyo nakapangalan. Ito ay nabili nyo lang ng second hand at naiwala ninyo ang ORCR, or binili ninyo na wala talaga siyang original na OR. So, para makapagpa-duplicate kayo, kailangan nyo yung affidavit of loss na nakapirma yung unang may-ari at nakanotaryo din. Yun po ang importante. At yung authorization o SPA, na kapag SPA kailangan na nakanotaryo. So naka-mention doon yung pangalan ng kung sino ang maglalakad. Yan. So pag meron na kayo lahat ng yun mga katropa, maaari na kayong magpunta ng LTO at dala-dala ninyo ang inyong sasakyan para ipa-duplicate CR at ipa-inspect sa mga tiga LTO yung inyong sasakyan. At mga katropa, makakapag-duplicate kayo kung saan ito naka-modified. Yan, so napakasimpleng paliwanag, di ba mga katropa? Sana ay kayo ay merong naintindihan at naunawaan dito sa ating munting kwentuhan tungkol sa mga buhay-buhay habang gamit natin ang ating mga sasakyan. So mga katropa, muling nagpapaalala, kung bago ka lang dito sa akin channel, sana ay ako ay huwag niyong kalimutan na suportahan, subaybayan at i-click nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa sunod nating kwentuhan mga katropa. So, eto nga pala, Born to be Right.